Sa previous video natin about Ilocos Norte, dinala namin kayo sa mga lungsod ng Lawag and Batak and pati na rin sa Paway, Badoc and iba pang bayan south of the provincial capital. In this video naman, we'll show you around the north sa bayan ng Pagudpod, Burgos at Adams. Pero kapit ka kasi these places will blow you away. Hey there poor traveler, we are Vince and Josh. Mahigit 14 years na rin kaming travel vloggers and nasa 60 countries na rin yung napuntahan namin. Dito sa Pilipinas, ang dami na naming mga probinsya na nabisita. Kasama na dyan ang Ilocos Norte. Pero bago namin kayo muling itour doon, please take the time to subscribe to this channel and tap the bell icon sa tabi nito para lagi kang updated kapag may bago kaming informative travel guides na pwedeng makatulong sa'yo sa next trip mo. Sa video na to, magfo-focus tayo sa mga bayan north of Lawag, including Burgos, Adams, and syempre, Pagudpod. Marami rito ay pwedeng mapuntahan by tricycle tour from Lawag. Yung cost ng tricycle tour usually starts at 2,000 pesos. Good for up to 3 packs na yon. Pero syempre, dahil sa travel time, hindi mo mapagkakasya lahat ng nasa video na to, so pili-pili ka na lang. If gusto mo talagang ma-explore yung area na to, we recommend na mag-book rin kayo ng resort sa Pagudpod para hindi ganun nakakapagod. At syempre, kung dito sa Pagudpod ka manggagaling instead na sa Lawag, mas mura yung tricycle tour. Ang mga attraction sa Pagudpod at Burgos ay usually nahahati sa dalawa, North Tour and South Tour. Ang North Tour, 600 pesos per tricycle. And yung mga binibisita dyan ay Cabigan Falls, Patapat Viaduct, Timangtang Rock, Bantay Abot Cove, Blue Lagoon at Dos Hermanos Island. Ang South Tour naman, nasa 900 to 1,000 pesos per tricycle yung bayad. And yung mga stops dyan ay Bangi Wind Farm, Kapurpurawan Rock Formations at Cape Boyador Lighthouse. Meron ding mga Pagudpod tricycle drivers na pinagsasama na yung dalawang tours sa iisang araw na nakapackage yung presyo, usually at least 1,500 per tricycle. Pero tandaan na hindi allowed ang mga tricycles ng Pagudpod sa Burgos. So kung pupunta ka sa Cape Boyador Lighthouse and Kapurpurawan Rock Formation, need mong lumipat ng Burgos na tricycle. Nasa 400 pesos ang bayad, pero usually ay kinakaltas na ito doon sa original na presyo ng South Tour kung sa Pagudpod ka manggagaling. Kung sa Lawag ka naman galing, yung 400 pesos na yon ay additional pa dun sa 2,000 pesos na tour kasi syempre mas malayo yung Lawag. Pero saan sa Pagudpod okay magstay? Ito marahil ang itinuturing na best beach sa Ilocos Norte. And hindi lang kami ang may sabi niyan. In fact, kasamang itinanghal ang Saud Beach bilang isa sa best beaches in the world ng New York-based publication na Travel and Leisure lang naman. Matatagpuan sa Barangay Saud sa Pagudpod, isa itong mahabang cove. And ngayon ay may mga resorts na rin dito, tulad ng Saud Beach Resort and Hotel, Palm Grove Saud Holiday Complex, at syempre ang Hakuna Matata Saud Resort. Marami na ring mga mas maliliit and mas budget-friendly na pagpipilian. May mga homestays na rin na mas affordable talaga kaysa sa mga resorts. So kung medyo tipid-tipid mood ka, pwedeng yung mga ito na lang yung i-book mo, yung mga homestays. Pino and maputi ang buhangin dito, and very picturesque, lalo na ang hilera ng mga coconut trees sa tabi. Hindi rin kasi ito ganoon ka-commercialized, and dahil it faces west, magandang panoorin ang sunset from here. Sa kabilang banda ng Pagudpod ay may isa pang stretch ng fair sand na nagsisimula na ring makaagaw pansin. Actually, hindi ko alam kung ano bang tawag talaga sa beach na to, pero parang half nito ay saklaw ng barangay Pasaling, while ang kabila naman ay sa barangay Pansian na. Wait, di ko sure kung paano ba ito i-pronounce. Pansian ba or Pansyan? Pansian? Kung alam nyo, let us know sa comment section kasi hindi rin sure ng mga Ilocano friends namin. Anyway, isa sa pinakakilalang establishment dito ay ang Pansian Beach and Mountain Resort. It's a great place para mag-unwind and mag-unplug. Bakit unplug? Kasi pinagmamalaki nila dito na wala silang TV sets, walang wifi, and walang swimming pool. Talagang mafo-force ka na mag-nature tripping, mapa-beach man yan or dun sa farm nila.
Even yung restaurant nila, puro locally sourced yung mga ingredients. Ang pinakamurang accommodation nila dito ay yung cottage na nasa 3,000 pesos per night, good for 2 packs. Pero, may iba pang mga resorts dito ha. Papunta sa Pansian, malamang ay madadaanan mo naman ang Patapat Viaduct, an elevated road over 30 meters above sea level na nagko-connect sa Maharlika Highway to the Cagayan Valley. At 1.3 kilometers long, ang coastal road na ito ay tinuturing din na isa sa pinakamahahabang bridges or tulay sa Pilipinas. Although pinaka natatandaan ito ngayon dahil sa mga fantastic view ng beach, itinayo ito to solve yung madalas na problema ng landslide dito sa area na nagiging dahilan ng mga vehicular accidents. Pero if titigil ka dito para magpicture or magpa-picture, ingat lang kasi highway pa rin to ha, and may mga dumadaan talagang mga sasakyan. So safety first. Lipat naman tayo sa katabing bayan ng Burgos and Bangi, kung saan nakatayo ang mga higanting mga electric fans na ito. Una na naming napuntahan pero years ago na yung Bangi Wind Farm na project ng North Wind Power Development Corporation. 20 windmills ang itinayo dito sa beach facing the bay. Naalala ko, sobrang hangin talaga dito and lahat ng pictures namin dito noon parang tatangayin talaga yung mga buhok namin. Pero ngayon, may isa pang wind farm sa hindi kalayuan. Pero sakop na ito ng bayan ng Burgos. EDC Burgos Wind Farm naman yung tawag dito dahil owned and managed ito by the Energy Development Corporation or EDC. Nasa mas mataas na area naman nakatayo ang 50 wind turbines nila. Sobrang lawak ng area. Sa kabuuan, around 600 hectares yung sakop nito. And mula dito, kita mo rin yung mga windmills ng Bangi sa may beach. Nga pala, may entrance fee na 20 pesos per person dito. Hindi kalayuan sa mga wind farms, makikita naman ang isang natural attraction, ang Kapurpurawan Rock Formation. Puraw means white or puti in Ilocano na tama naman kasi yung natural rock structure na to ay gawa sa white limestone na hinulma ng mga elements, mostly ng mga alon over thousands of years. To get here, need pang maglakad for 10 minutes mula sa jumping off point. Pero if di mo bet, pwede ka ring sumakay ng kabayo for 100 pesos, round trip naman na yon. Although may stairs na madadaanan, pag nalagpasan mo yon, mostly flat naman na. Pero make sure pa rin na magsuot ng maayos na sapatos kasi mabato talaga. Along the way, makikita mo ang isang statue depicting biag ni Lamang, ang Ilocano epic na napag-aralan natin nung elementary. Dito rin sa Burgos matatagpuan ang Cape Boyador Lighthouse, aka Burgos Lighthouse, na kilalang cultural heritage structure dito sa Ilocos Norte. Nakatayo ito sa tuktok ng isang burol overlooking Cape Boyador, na dati ay busy passageway para sa mga galleons or yung mga sailing ships nung panahon ng mga Espanyol. Mahigit 100 taon na rin since itinayo at nagbukas itong lighthouse, and hanggang ngayon ay functional pa rin ito. Ang orihinal na disenyo nito ay gawa noong 1887 ng... hindi ko alam kung paano basahin. Basta yan. Sila yung gumawa. Pero tinapos ito ng Guillermo Brockman's Lighthouse Service. Octagonal ang hugis ng tore nito and may taas na 65 feet. Gawa ito sa bricks and it marks the northwestern point ng mainland Luzon. Punta naman tayo sa bayan ng Adams, na itinuturing na cacao capital ng Ilocos Norte. Ayon sa isang article ng Philippine News Agency, noong 1980s inintroduce ang iba-ibang varieties ng cacao dito sa bayan ng Adams and nagsimula na itong lumago. Lalo na dito sa Inuwayan Winery, Nursery and Farms na pagmamay-ari ng isang doktor na isa ring farmer. Dito sa Inuwayan Farms, ang daming mga puno ng cacao na hitik talaga. May factory sila na nagpo-produce ng iba-ibang chocolate products like tablea and chocolate spread na masarap ipalaman dito sa pandesal. Pero hindi lang kakao ang meron dito. Meron din silang strawberry jam and may mga wines din na gawa sa bugnay or bignay or native wild berries.
Marami ring mga waterfalls dito sa Ilocos Norte. And dito sa Adams, isa sa mga pinapasyalan ay ang Anuplig Falls. Like most cascades, may trek involved kung gusto mo itong makita. Siguro, nasa 45 minutes to an hour din yung lakad. Pero don't worry kasi hindi naman siya ganun kahirap kung physically fit ka naman. Pero nakakapagod pa rin kasi halos isang oras na trek pa rin yon. Kaya naman, mas nakakahalina ang malamig na tubig nito. Itong teammate naming si Mariah, wala naman talagang planong lumublob pero hindi na natanggihan ang tawag ng talon. Ang refreshing naman daw talaga. Nasa 12 meters ang taas ng waterfall. Hindi kataasan pero maganda pa rin naman. And may dalawa itong layers. Required ang guide kapag pupunta dito na need i-book sa tourist center malapit sa munisipyo. May guide fee na nasa 150 pesos to 200 pesos pero good for up to 5 persons naman ito. And yung guide mo, pwede ka ring dalhin sa iba-iba pang parts ng Adams. Isa pang sikat na waterfall dito sa Ilocos Norte ay ang Cabigan Falls, located naman sa Barangay Balaoy sa Pagudpud. Yes, bumalik na tayo dito sa Pagudpud. Hinuli namin ito kasi napakatagal na since huli kaming nakapunta dito. As in, more than 10 years na. Kaya puro pics lang yung ipapakita namin kasi hindi pa kami YouTubers nun. And yun nga, hindi pa kami nakabalik. Like Anuplig Falls, may trekking din na involved para marating mo to. Sa pagkakaalala ko, nasa 30 minutes din yung hike. Pero hindi ko alam if ganun pa rin ngayon. But regardless, worth it naman yung lakad kasi pack na pack din naman ang 27-meter cascade nito. And ang saya rin maglublob dito kasi sobrang lamig. Isa pang natural attraction na napuntahan namin noon pero hindi pa namin nabalikan ay ang Blue Lagoon. It's a small cove adjacent Maira-ira Point, yung northernmost point ng mainland Luzon. Peak ng surf season nung nag-visit kami and grabe, sobrang lalaki ng alon. Hindi kami napigilang mag-swim ng mga alon na yon pero monster waves talaga. And sa pagkakatanda ko, hindi ganun kapino ang cream-colored sand nito. More like smooth tiny pebbles pero very supple so hindi siya masakit sa paa at all. Shocks, parang nararapat lamang na mabalikan na namin ito kasi ngayong iniisip ko pa lang, parang natetempt ako ulit. Okay, may nakalimutan kaming isama dun sa previous video so dito na namin idagdag. Ito ang Sinking Bell Tower. Yes, sinking. Ayon sa official website ng probinsya, 1 inch per year daw itong lumulubog. Pero hindi ko alam if na-confirm na ito or kung totoo bang lumulubog and kung oo, kung natukoy na nila yung reason kung bakit. Ang belfry ay bahagi ng St. William's Cathedral pero medyo may kalayuan ito mula dun sa main church. Sinasabing itinayo ito sa ilalim ng pamamahala ng mga Augustinians noong 1612 gamit ang mga bricks, molasses, lime juice at buhangin. Hindi pa kami mahilig magpicture nung first time naming mapadaan dito kaya wala rin kami masyadong photos. And hindi pa kami nakabalik sa site. Ang huling balita namin, may mga parts na nasira ng lumindol noong 2022 so hindi namin sure if open ito sa public ngayon. Pero isama rin namin dito sa listahan kasi may tuturing din itong icon dito sa Lawag and ng Ilocos Norte as a whole. Pero wait, paano ba pumunta dito sa Ilocos Norte? Noong unang pasyal namin, by land kami noon and talagang mahigit 9 hours ang ininda namin sa kalsada. So, mas mabilis talaga kapag ililipad mo na lang. Thankfully, may commercial airport naman sa Lawag. Yan yung Lawag International Airport. And may daily flights papunta dito ang Cebu Pacific, yung sponsor ng video na to. In fact, kakapunta lang ng teammate naming si Mariah sa Ilocos, who flew with Cebu Pacific and talaga namang mas convenient kaysa land travel. 1 oras and 20 minutes lang yung travel time, nasa Lawag ka na. At ang ganda ng early morning na oras. Ideal ito for 2 reasons. Una, maiiwasan talaga ang traffic papuntang airport and pangalawa, masusulit mo yung first day sa Ilocos dahil darating ka around the sunrise. Perfect ito para sa mga 2 or 3 days lang ang stay kasi mamamaximize mo talaga yung bawat araw. And syempre, dahil Cebu Pacific, abot kaya naman yung mga fares lalo na kapag may seat sale. And kapag nagbubook, you have 3 options. Kapag pinili mo ang Go Basic, kasama na ang hand carry baggage allowance na 7 kilos. Kapag Go Easy naman,
may kasama na ring 20 kilos na checked baggage and makakapili ka rin ng seat mo. Yung Go Flexi naman, bukod sa check-in baggage, hand carry and seat selection, may option ka rin to convert your booking into travel fund kung sakaling magbago ang isip mo or yung travel plans mo. Hindi nag-expire ang travel fund ha, so talagang maitatabi mo ito for future trips. Just click the link in the description or pinned comment to check the latest fares and mag-book ng flight mo to Lawag. Ayun, nag-enjoy ka ba sa Ilocos Norte trip natin? Anong probinsya ang gusto nyong gawa natin ng video next? Let us know in the comment section below. And kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa channel natin, bakit hindi pa? Subscribe ka na now na and ring the bell na rin para updated ka lagi. Kung may FB account ka, baka naman pwedeng makalambing ng like and follow dyan para maka 1 million followers na rin tayo sa wakas. Pwede nyo rin kaming i-follow and i-DM sa Instagram, Twitter, or TikTok. Just search at The Poor Traveler, single L. And kung may Spotify ka, you can also follow us sa The Poor Traveler Podcast. Yan na muna for now. Remember, plan smart, travel safe, and make every trip worth it.